Kulungan ang bagsak ng isang lalaki dahil sa kasong homicide. Alauna ng hapon nitong Lunes nang maaresto siya sa barangay Villahermosa sa bayan ng Rapu-Rapu, Albay. Kinilala ang sospek na si alias Mar, 19 anyos, residente ng parehong bayan. Ayon kay Police Staff Sergeant Israel Escandor, Warrant Police Non-Commissioned Officer ng Rapu-Rapu Municipal Police Station, isang concerned citizen sa lugar ang nakapagsumbong sa himpilan ng Rapu-Rapu MPS patungkol sa muling pagbabalik ng sospek sa kanilang lugar na nauwi sa mabilis nitong pagkakaaresto. Parang love triangle na nangyari kay itong si suspect. Nagkaroon ng gulo, karoon ng stabbing, nasaksak nga itong biktima. Sa impormasyon, August 3, 2024 nang mapatay ng sospek ang biktimang si alias Angelo, 20 anyos, isang construction worker at residente ng barangay Sagrada. Nangyari ang pagpaslang sa barangay Bilbao na nag-ugat umano sa love triangle. Ang pinakamaganda kasi kung halimbawa may problema, lahat naman ng problema may meron tayong solusyon. Kasi kung tatalikuran natin ang problema, para parang dadagdagan. Kaya kung halimbawa ganito, nakakomite ng krimen, mas maganda harapin. Naaresto ang sospek sa bisa ng warrant of arrest na ibinaba ni Presiding Judge Joan Culinares Musatalia ng Regional Trial Court Branch 1 sa Legazpi City. Pansamantala naman na pinalaya ang sospek matapos na makapagpiyansa ng 120,000 pesos. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.